sira po nito ay ang kanyang power window switch na wala po yung rear left at rear right. Tinignan na raw po ng naggumagawa ng power window to ngayon. Ang nangyari po lalong nawala, kaya i-check po natin. Tingnan nyo pong mabuti ha, huwag po kayong magre-rekta sa power window lalo kung di nyo alam yung wiring. Ayan po, sunog oh. Kita nyo yun? Yun oh, so may resistor na yung may red and blue and brown. Yan, sunog po yan, putol po ang linya nyan kung nakikita nyo, kaya mag-ingat po kayo lalo na kayo po ay gumagawa, doble ingat po kasi electronics na po yan. Tingnan nyo po oh. Yan, kaya po dalawang relay dyan. Ito relay galing to dito sa main, isa po dito mismo sa switch. Yan, malamang po yung isang switch ganito rin ang sira. Tingnan po natin kung mapapagana pa natin to. Tingnan nyo po mabuti ha, ito to. Yan putol po yan, putol. Yan, putol po itong part na to. Dudugtong po natin yan. Ayan po ay relay po yan. Ayan o, out po yan ng relay. Papunta po rito sa mismong pinakalinya niya, motor. Sa malaki ang motor po papunta yan. Ito. Itong linya na to yan. Titingnan po natin. Ayan, tingnan nyo po mga bossing. Gumana na po siya. Yun lang po problema niya. Nagrekta-rekta po ng linya dito sa main. Dapat po hindi. Ay sa slave. Huwag po kayo magre-rekta ng linya rito sa slave. Kung makikita nyo po, tinalop-talupan na siya. Ito po kasi papaliwanag ko. Ito pong dalawa na to. Ito po yung out papuntang motor. Yan. Ito pong dalawa na to, ito po yung galing doon sa main. So yan po yung signal na nagpapalit-palit. Okay po? Yan po yun. Ito pong black ground. Okay? Ito pong black ground po yan. Yan po yun. So yan. Kaya kung makikita nyo po talaga, putol siya kasi narektahan po eh. Okay na po siya, gumagana na. Ayan oh, kahit dito sa switch okay na siya. Oh, ayan. So, kaya yung next pinto naman po tayo, testing po natin to sa kabilang pintuan, okay? Ayan, gumana na rin po. Goods na siya. Ngayon testing natin sa main master. Master. Ito po. Oh, ayaw niya sa master. Ayun. Kumana sa master. Okay na. Mali pala ako ng switch. Ba't ganun? Baliktad. No. Okay. Yung isang switch naman po re-repair natin. Go. Ayun, putol din po. Ito yung kabilang switch, rear right. Hindi ko alam kung ano rear left. Ayun po, putol din siya. O same issue rin to nangyari. Pati rito putol din sa may bandang resistor. Ayan, kung makikita nyo, ewan kung makikita nyo. Ayan o, yan, putol din. repair po natin siya ulit.
Yan, bossing, okay na. Napagana na po natin. Ito yan, ito. Ayun po yung sa kabila. Ito po. Yan. Ito naman pong isa. Ito yan. Okay na po. Sure ball. Ano na lang po, power lock. Tingnan po natin yung makaya na sa power lock. Hindi na po, gumana na lahat. Payment na lang.